Hello guys, I'm Fe and welcome to my channel. At kung bago ka sa aking channel, hello po and welcome to my channel. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, click nyo na po ang subscribe button and huwag nyo rin pong kalimutan i-click ang bell button sa katabi lang po yun ng subscribe para updated kayo every time na meron akong i-upload na mga bagong videos. For today's video guys, ang gagawin natin ay magsaswatch tayo ng isang product at ito ay ang lipstick siya guys. Ang pangalan ng brand ng lipstick na ito ay Hold Live Pro. Korean brand siya. Nakalagay kasi dito mga beshies, Korean siya. Kaya hindi ko maintindihan kung anong ibig sabihin niyan. Basta, kiniklaim ng product nito is waterproof lipstick daw siya. Ayan siya. 5 shade siya, mga beshi. Actually, kanina tinry ko na siyang i-swatch sa aking kamay kung talagang waterproof nga siya. Pinugasan ko siya ng tubig. And, talagang na-prove ko sa sarili ko na talagang waterproof nga siya, mga beshi. And hindi talaga siya natanggal. Talagang nirub ko siya ng ganyan, ng tubig. Hindi siya natanggal. So, talagang sabi ko, amazing itong product nito and maganda ito kasi talagang pang matagalang gamit ito. Ang gagawin naman natin ngayon guys is ilalagay ko siya sa lips kung anong itsura ng mga color niya sa lips pag nilagay. So, unahin natin itong shade. Ang shade 200. Yan. Itong kulay ng shade 200 guys. Para siyang dark maroon. Tingnan natin ito sa lips kung ano yung, kung maganda ba siya. Ito ang shade 200. Ang ganda ng color niya. Ang paano siyang maroon. Ang ganda. Dahil nga mahirap tanggalin ito kasi nga waterproof lipstick siya. So, ang gagamitin ko guys na pantanggal ay ito. Yan. Garnier Waterproof makeup remover. So, hindi tayo mahirapan magtanggal mga beshi kung ayaw na natin sa kulay ng lipstick na apply natin. Kahit waterproof siya, so mayroon naman tayong pangtanggal na product. So, tanggalin natin. Madali lang siyang matanggal guys pag ginamitan mo siya ng waterproof na makeup remover. Ayan, natanggal ko na siya. Ang isusunod natin ay yung shade so ito ang color niya. Parang siyang red. So try natin sa lips.
So yun lahat guys ang color ng 5 shade na ito. And for me talagang na-prove ko sa sarili ko na talagang waterproof siya mga beshi. And kung gusto nyong gumamit ng lipstick na pangmatagalan, hindi na kayo ritats ng lipstick, and kahit na maligo ka, kahit kumain ka ng kung ano-ano mga food, at talagang hindi siya matatanggal. And gustong-gusto ko siya kasi syempre naman pag ganito yung gamit mong lipstick, so whole day mo na siyang gamitin, and talagang sobrang tipid siya. For me, highly recommended ko ang brand na ito. At hindi naman siya mahirap tanggalin, basta gamitan nyo lang siya ng waterproof makeup remover. Matatanggal naman siya agad. So yun lang guys ang aking masasabi sa lipstick na ito. Sana nagkaroon kayo ng idea, and sana nagustuhan nyo ang video na ito. At kung nagustuhan nyo, don't forget to share and like and thumbs up my videos, and also don't forget to subscribe my channel. See you on the next video guys. Bye! Love you all. Bye!